Dumating, no? Yung kare-kare. Kare-kare. Dumating na yung drinks ko, s'mores. So cute. So, thank you, Aramina. Tsaka yung cookies and cream. Literal na cookies and cream. So, mamaya na kaming, nakita namin kung paano kainin yung kare-kare. May chika lang kami, private. See you later. Ayan, guys. So, saan tayo? Andito tayo sa City Hall, Quezon City Hall compound. Parang airport, no? Ayan, so nandito ako sa City Hall. Specifically sa Civic Center Building. Building D. So, ginagawa ko dito, nung kaipalan dyan. Nung kaipalan ginagawa ko dito. So, I'm gonna give a health lecture sa City Planning for the campus. Kasi they're having their General Assembly and meron silang parang ang theme nila ay fitness and wellness. Diba? So, talagang trending talaga. Nowadays talaga, people are really inclining themselves to the fitness and wellness already kasi ang dami na nga rin nababalitaan natin middle age or even young age nagkakasakit sila. So, minsan I'll discuss it about yung mga trends ngayon sa health. But for now, I'm waiting kasi it's time 1:11. So I will be conducting the lecture at 1:30. Hindi ko alam kung lalagyan ko pa ng video footage yun, pero baka mapakilala ko lang yung mga tao doon. Trip lang, picture. Tapos pakita nyo sila. So, yun. So, I'll see you later. I-update ko kung ano pa yung mga lakad ko later. Mamayang gabi sobrang ganda ng lakad. Sige, see you! Hi guys! So, tapos na ako mag-lecture dito sa CPTO. Yan. So, marami kami natulungan today. Ayan pala si Miss Neil at saka si Sir Junel. Tinulungan nila ako today. Thank you, heart to. Ayan. So, ganda ng office. Gumaganda na ang City Hall. So, maging proud tayo sa ating government because they're really doing something to improve our life. So, ayan. Ngayon, in-award na nila yung mga birthday celebrants. So proud of it. So, yun. Sunod na lakad ko. Punta akong Makati. Hulaan nyo, bakit ako punta ng Makati? So, see you later. Ito po tayo. Third wheeling po tayo at finest. Nakita po, naglalakad po yung magjowa. As ako, nandito ako sa likod, iniwan nila. Ang galing, no? Grabe. I'm so kilig, but the same... I'm so kilig at the same time, I'm so sad. O, ba't yung hindi ako choose? Junel! Ayan, di ba? Saya nilang dalawa. Kapit lang tayo guys, darating din yung atin. Ayan, nandito na ako sa MRT McDo. Ayan, dito. Sa AFC muna ako kasi nagugutom ako, mag-merienda lang ako. Mag-MRT ako papuntang Makati. Pero kasi it's already 4 o'clock. 4:24 to 4 o'clock. Pero yung hosting ko later ay 7 o'clock pa naman. Pero para mas maaga ako punta doon para makapag-settle down pa ako at may mga gagawin pa akong transactions online. So, hi muna ako. Then update. I'll see you later pag nasa MRT na ako. Baka may i-discuss ako doon pag may naisip ako. Gano'n. Grabe, haggard na ako, no? Pawi. Sige, see you later! Yun, tapos na ako kumain. So, anong sunod? Wait. Pangit. Grabe, dumihan ko. Oh my gosh, I'm so... Yan, so bibiyahin na ako, mag-MRT na ako. So, time check, 4:28. So, kaya I need to be there. Tignan din yung mukha ko. Ang oily. So, kailangan pagdating dun sa office.
ganun pa ako. So, sige, tara, punta na tayo. MRT na tayo. Ayan guys, andito na ako sa tinasarman ako sa office. May ilang minuto pa bago yung hosting ko. Mga ano pa, 30 minutes kasi mag-7 pala. So, ayun. So, yun. Kanina di ako nakapag-record sa MRT kasi hindi na siya sardinas. Alam mo yung Vienna sausage? Ganun. Ganun na kasikip. Ganun kasikip yung Vienna sausage, ganun na. Ganun siya kasikip. Hindi na siya sardinas. Yung sardinas kasi may space pa eh. Pero yung talaga kanina, Vienna sausage. Walang space. Ipit-ipit na lang. So, later. Yung ovary kasi napakapatid ko. Pero okay sa inyo po. Baka pag may time pa. Ay talaga, sabi ko, later. is yung ovary ng sister ko. Magtanong pa talaga yun. Kailan magtanong ako, diba? Para makita kayo lahat, kumuhay-kaway po kayo. So, this has been your host for tonight. Good night! Good night! So, ayan guys. Tapos na po ako mag-host for tonight. So, ito po nga pala kami speaker na mentor nyo. Yeah ba? Sana marami ka natutunan. Yes. Kasi si Mentor May, ang aking pretty na mentor. Yes. So, soon i-feature ko sila sa aking vlog soon para ma-meet nyo sila. So, lapit din tayo kay Coach Jenna. Sa mga nag-coach sa akin. So, hi ka po sa vlog ko, Yan, yes. Soon po, gagawa po ako ng personal one-on-one where para may Q&A po kayo sa kanya. So, yeah. So, I'll update you later pagka uwi ko. I'll see you soon. Okay? Bye! Hey guys, may papakilala ako sa inyo. Hindi ko alam kung matutuwa kayo. Chareng. Pero yan. Kilala ko lang sa yung aking sa mga frenny. Ayan, siya po si Hazel. Ayan, siya po isang accountant. Pero siya po mukha daw niya si Liza. Liza Seguera. Aray. Yan, siya pag nakuha. Ayan. Anyway, so what's the ganap? Wala lang. Any question? Anong oras na? Tanong ko sa'yo. 10:24. Okay, so anong ganap natin dito? Right now, I'm building my dreams. What? Tasha! Miss Universe! Yan, kasama din namin sila Marlu, mga engineer by mga engineers. Yeah, we're engineering our dreams. Oh my God. So, yun. Pero soon, i-feature ko rin sila. I-feature ko sa vlog ko. Mga Q&A, one-on-ones with them. So, if you have questions, so maglagay lang kayo sa comment section kung ano yung mga gusto yung i-Q&A sa aking mga guests soon. So, I'll see you soon. See you when I get home. Hi! So, hindi pa rin ako umuwi kasi may mga kulit akong kasama. Ayan. Yan pala si Jazz, she's a cosplayer. So, minsan tuturo, mag-one-on-one tayo with cosplayer Jazz. So, kung kilala si Aloja, ito ang Aloja namin dito. Yes. So, mag-one-on-one tayo sa kanya, tuturuan niya tayo mag-cosplay. Abangan niyo yung vlog na Cosplaying 101 with Jazz. So, yan. Yes. Ito naman ang ating sa aking mga friendship. Galing pa yung Bicol pero pumunta dito sa Makati. Grabe, di ba? Tapos tinan mo itong dalawa dito. Di ba? Sila ang tinatawag kong bedroom sisters. Aray! Papad ko po. Unsubscribe nyo. Unsubscribe nyo po yan. Kita nyo po, di ba? Pag tinitingnan nyo sila, di may lampshade pa eh. Oh. Mukha po sila. Oy, sabihin mo yung sinabi mo. Bilis, bilis. Oh. Ay, sabihin mo, oh. You dare ask? What? Ayun. So ngayon pala, silang dalawa ay parehas tourism graduates. Yes. Ito po si Ryu, siya po ay isang hotel receptionist. So may... At siya po ay hindi ko alam. Ang ating assistant. Akala ko albularya sa ano.
Huwag niyo po talaga i-subscribe ha. Oo, naku. Dahil love ko yung dalawang yan. Ano ba yan? Ka ba namin? Oo nga. Oh, hindi wag, no? Hindi nila ako lang. So, akala ko ba naiihi kayo at pupunta kayo sa CR dapat? Talaga yun. Ah, okay. So, si Justy, yung aming wrestler. Sorry. Ay, ayun na yung ayan na siya. Ay! Ayan. Ayun siya. Naiihi sila. So, alam mo na mga girls, di ako pigilan ng kanilang. So, si Anna na si... So, ayun. Pag nasabi mo, balang kami, baka kumain lang kami. You know, Libre mo? Lo! Ikaw na nga itong may negosyo ng upholstery. Charot. Ganun tayo. Subscribe na So, ayan. kung hindi ka. Ay, grabe ka naman. Huwag ka naman ganyan. Lo. Ay? Sa YouTube. What? Oy, gusto ko magka-gold button sa YouTube. Ano ka ba? Pag gold button... nagmamakaawa na po ako sa inyo. Alam ko naman pong natutuwa kayo sa akin. Joke lang po. Bahala po kayo kung gusto niyo yung content ko or hindi. No, I'm doing my best to improve everything. Alam mo ano yun. Ang gulo ng mga kasama ko, promise. So yun, ang ganda po dito sa Enterprise Center. So mga alam po tong place na to, good luck. Joke lang, maganda po talaga dito. Ayan. So catch me here during my... Catch me... So yan lang. Kala mo no? So yun lang po, later. Hindi ko pa po kuabot pa po yung battery ko dun sa kainan. Pero feeling ko diretso na ako sa bahay later. So yan, see you! Magbabi naman kayo sa kanila. Bye! Ayan, hindi ko pala napakilala sa inyo kanina si Justy. Ayan, si Justy. Isa siyang architect. So, yung mga gusto paggawa ng bahay. May ano lang po, may bayad lang po talaga. Hindi mo po libre architect. Pero tinan niyo po, kulay green po siya ngayon. It's either land bank po siya. Land bank po siya kaya DNR. Mamili lang kayo. Ayan, so yun. Sinintay po namin siya kasi naiwan niya yung coat niya sa taas. Ayun, bumabalik po ating cosplay. Ayan. So, mga gusto magpagupit ng bangs, siya lang po nagugupit ng bangs niya. Kaya tuturuan ko kayo magupit ng bangs. Yes, ayun. So, kakain na lang kami. So, ang daming putol, no? So, bahala na kayo. Ayan. So, guys, nakauwi na ako. Grabe. Siguro yung biyahe. Grabe. Nagbasa ko pa uwi. Ayan. Kung ano hair ko. Ayan. Nagbasa ko pa uwi. And, grabe. Kahit mag-ating kami. Medyo mahina lang yung boses ko kasi tulog na yung nanay ko sa baba. Yes. Kailangan na naman. Yeah. So, dami kong ginawa ngayong araw. This is a special vlog because nagdya ko siya kasi today ang dami ko pinuntahan. So, makita niyo parang a glimpse of what I do for this day naman. So, summarize all ng pagkita kay Andy. Tapos, punta ng City Hall to give a talk. Then, punta ng Makati para mag-host ng event. So, ang daming ginawa. So, you know, maybe, no, it's not maybe. It's part of, you know, giving back to people of what you can do for them. Kasi ako niniwala ako, habang kayang bibigay, bigay mo yung service mo. Like, yung pagbibigay ng lectures, I think it's a God-given talent na having this knowledge, sharing it to people. Also, yung pag-host, sharing good vibes to the people, you know. Hindi ko alam ko na good vibes kayo sa akin. Pero you know, it's part. Sharing your talents, sharing your service as long as you can give it.
give. Hindi mo man ma-reap yung fruits for now, but in the future, surely, kung hindi man ibang tao ang mag-bless sa'yo, yung si Lord ang mag-bless sa'yo, surely. You know? The Lord will bless you 10,000 folds of what you have given to other people. Because yun naman talaga ang gusto niyang gawin natin. Tumulong sa ibang tao and help them in tinagalog ko lang yun, ay in English ko lang. Help them in their problems. Kahit if you cannot help directly, just make them feel good. Kasi hindi na, kung marami tayong pinagdadaanan sa buhay, and the best thing that we can give to one another is support, service, and good vibes. Let's be part of being selfless, na kahit ikaw hinaharap may mga problema ka din, pero ikaw yung mas okay sa isang tao. Give something that will make their day happy, or kahit hindi happy, will make their day a little bit lighter, because you never know how you can affect their lives with that. So yun guys, that's all for today. Time check, actually it's already 1 o'clock. I'm gonna get to sleep. So may gawin pa ako bukas later. So yun, thank you for watching the vlog. Thank you for bearing with me until this time. So thank you for watching until the end of the video. So I have other videos here. Please subscribe to the channel if you want to have more. I promise I'll upload more, and then please watch on the other videos, and I'll see you in my next video.